Bawasan mo rin yung pera mo, baka ging tatagip-tip na. Loko, lilipat kami dito sa kabilang therapy, dito 8. Saan? Dito sa apartment 1, kami muna sa apartment ko. Saan ba yung apartment 1? Ay, ito. Pwede yung katabi nito. Eh, saan ba yung pinuntahan ko? 1. Ay, 1 yun. Katabi ko 2. Saan yung to? Katabi ko. Doon, kamunti. Ay, katabi lang din sa isang gate? Ayun, katabi lang nito. Ay, katabi lang ng bahay. Ito. Katabi lang. Oo, katabi lang. Ah. Ay, hindi ko pala kilala sa'yo, no? Sino? Yung aso nyo? Yung mga number nito. Hindi pa. Kaya hindi ko alam yung apartment to. Sila po pong puti. Nagkuha po sila balay dito po sa Pampanga. Mamamas ko na lang ako dyan. Ano bayad yun? Sabi ng asawa niya. Bugiram. Ginasaway. Bugiram mo lang. Tapos 1 million? Bugo. Nabayaran niya yung yung equity. Pero yung nagmamonthly sila. Mamamas ko nga ako. Under ni Popong. Kasi hindi ka naman nakakakit dito. Kami na lang ni Cheryl ang bababa. Hindi na magbibigay si Popong ng mga bata kung hindi daw siya. Hilas niya. Unya isumbong siya. Tapos, Kulong siya. Kaya kain natin ng mga bata. tapos kami na lang bababa dyan. Tapos, isibig mo kami doon sa paliguan nyo. Sige yun. Ipaswimming nyo kami doon sa paliguan nyo. Kari din siya. Pero hindi ko nga nalilinis eh. Hindi, di ba? Meron kayo sineswimmingan? Yung nag-swimming kayo dati? Saan yung banda? Doon sa Hawaiian. Oh. Malabig naman yun. Saka ka naman mag-swimming. Aba, maganda mag-swimming ngayon. Mas malamig dito sa Bagyo, kukod Santa Good. Sabi ko nga, lagi akong nanginginig. Baka, Ano yan? Dito sa may turap. oh, kaya nga. Sobrang lamig dito ngayon. Uy! Ulo mo. Bakit ako? Takot ako sa lamig. Baka hindi ka maligo dito. Baka hindi na ako maligo eh. Buti pa si Bila, naliligo na. Bila, halika! Sino to? Kausap ko. Magsalita ka. Naliligo na siya. Oo, naliligo to kahit gabi. Hindi siya takot. Oh, magsalita ka na si Tato Mayan. Hello! Si Tato Mayan. Ba't hindi kayo tumitin? Ha? Hindi kayo tumitin sa tumawa. Messenger? Kaya ka din. Pwede ka namang online eh. Ah, sige, sige, lilipat ako. Bye! Siya. Bila, halika na, nandito si Tato. Yak. Bila, nandito na, halika. Weh, dito. Ay, dito na sunod. Hindi naman online si Tato. 1 hour ago na. Magkatbas mo na din. Hindi pa naman online. Huwag ka dyan may plato. Hello? Andyan na. Ay! Bella. Sino may birthday siya? Oh, yeah, hello. Nakatanggal. Perten. Ah, yan na si Tato. Awa. Ah, yan na. Hello? Ah! Pagsalita ka na, Bila. Ayan na si Bitchoy, oh. Uy, Joy! Alaki-laki mo na!